May bintana na ang CR. Alin? Nibil ba? Naglalagay ng header si Ka Joel dyan. Bintana para sa CR. Ayan po, tapos na rin dyan. Yan. Yan. Paikot. Okay na. At dito sa labas, ayan na siya. Okay na, okay na. At ayan, tapos na nga. At siyempre, panibagong vlog na naman tayo. Doon tayo sa kabila. Mag-assist kay Kuya Joel. Madalim. Ayan. At ayun, nagpabibo ulit ako kay Miss Palawan ngayon. At yun, bumaba na. Nag-normal na. Nag 120/80 na lang daw. Normal daw yun, sabi niya. Kahapon nag 150. Noong isang araw nag 200. Kaya maintain ko pa rin yung Pero di ako minom ng gamot. Tamang bawas lang ng kanin kasi ayaw kong masanay ng gamot kaagad. Kagabi, kumain na lang ako ng isang dakot na kanin. Tapos yung gulay. Tapos nung kahapon din, ganun din. Gulay lang yung kinain. Tapos mamaya, konti rin din na, nabubulol pati. Oh. Di man kayo nag-i-stop. Mamaya, magpiprepare muna. Si Ate Bedang, busy. Busy si Ate Bedang, nagluto ng turon. Ano, okay na? Pakiramdam mo? Okay na? Ito muna nga langhap ng Oo. Langhap ng mga likabok. At prepare tayo ng panibagong halo. Yun ulit, pasupport po ng ating vlog na ginagawa. Malapit na matapos yung bahay ni Ate Bedang. Prepare muna tayo ng buhangin. Dito. Isang bag. Basa. Tanungin ko lang. Tanungin mo, hey, Bedang. Kung may kutuban. Tapos tayo po, ito. May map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 pap ay, ito na matalbuhan ito. Ano na eh, kuha na muna ka mukaon. Prepare ko muna. Para pag-diretso. Baka snack, ready na. Kuha ka muna sa dilog, tadi talbo. Sige, matalbo ka na rin. Sige.
susunod ko pa. Pagdating ko na. Oh. Ayan, prepare na tayo. Ito na yung prepare. At mag-snack daw muna. Hindi kaya Bobby. Pero nil-snack muna. Ayan. Ang dalawa? Ang dalawa?
patungan. Basa. Yun. Snack time. Sarap ng namin. Turo namin na tamis. Luto ni Ate Bedang. Muna deh. Kulang ya kan? Mental tu sahaja beda. Sudah nanti kita beda mental tu. Jadi nak kami jangan utuh. Wala, tago wala ako sabi. Naman lang. Dala.
Ayan po at kain daw muna sabi. At yun, hinakit ko na yung hollow blocks para mamaya pagkatapos ng break time, tuloy-tuloy na yung gawa at may nakalindi na rin ako dyan na pang asintada. Ito naman po yung gagawin ni Kuya Joel. At yun, break time muna. Umuulan. Kain. Alam na pakakain. Edit. Attractive talaga yung bahay. Laki. Kain na. Kain na. Pampabata. Tabayag! Tabungaw! Bayag! Ay, Mo, bitog sok. Kain time. Ayan po, tapos na yung break time. At nag-edit muna ako. Tapos inasikaso ko itong premiere ko. At si Kuya Joel po ay nagsimula na dyan. Dito naman. Kasi yung kabila ay sarado na. Bali ito naman yung ginagawa ni Kuya Joel. Kasi nakot ko na kanina yung hollow blocks. Tapos may halo na tayo dyan. Balik na tayo, back to work. Abot kaya yung signal dyan. Blocks. Oh. Bo.
Nasa na namin ito. Ha? May pakalagaw. Lalo mo. Lumo. Ano ko dyan? Sinusulog. Alap-lap tayo dito. Sana ko susunod. Bakit? Sa bangko niya. Ano ba yan?
patong. Ha? Mas na rin. Saan pa to? Kamig kong pat. Hindi pa migbakal? Bakal na. Nagbakal na ka? Sabi yun, bakal na. Oo. Sabi yun. Papusa-pusawon. Higir. Hindi. Higiran ko lang yan. Ito at sabi yun, pwede gilad to. Abi ko. Dudok. Gapang. Magkaman ka na. Hari ka, adi. Ito nang matulan na sana ito. Sige. Oh, Paro. wala ko. Ito Nelson. Kadagoson na yan. Kapag kaya pangulang mo ito. Delikado ulo.
Martilyo. Nakita martilyo. Saan ko ito ba? Bintana. Hindi. Ah. Ayan. Claro. Ang tabi sa sukwaso. Alin? Nibil ba? Nabil ba? Naglalagay ng header si Ka Joel dyan. Bintana para sa CR. Nabil ba? Itali ba yan? Talim ah. Ano pa tayo tabi sa sukwaso? Loko ko? Dos. Loko ka. Saan ba ka sabihin ko? Oh, pasados. Hindi.
May bintana na ang CR. Sudah bo? Tadi ah. Baik tadi. Dalawang mata. Bakit gayon? Baka. Suhidir. Kaya ko manika. Kang mandaraya. Siya kang mandaraya. Bawas namin. Muna talaga. Lagang muna. Di patungan pag tuwa na. Sana.
Tangko kami sa hadya. Una. Kanina, paamo. CR na. Hindi na mapahal sa kayo ni Bibi. May mga badyo pa yun. No! Anong bogo? Kawawa talagang bubo pagka, ano na? Pagka trabaho natin ganito. Yung Dungis talaga. Tinanggal mo kasi yun. galon din, lalo na yung sa loob. Wala sa. Pero may protection pa rin. May bintana na. Tatlong 110. Amo? 110. Lahat talaga. Tatlo. Labas ko. 330. Rico. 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 Nakahok dire. Diretso lang. Diretso na. Rico. Talim. Oo, sinasampang ko. Napatakbo pa rin nga di oras. Bakit? Yung extension ko tumiyan. Bumigay. Oo. Saan ko bumigay? Wala ko na yung kurinti mamaya. Wala pa kasi linya yung ano, yung kurinti ko mamaya. Ay, dala mo extension? Yung extension lang sa ulo ng binili ko, napumitik. Nalit kasi. Maliit talaga yun. Pagkakit yun. Wala ka na. Ito, pinasunod ng bahay. Wala pa kasi tayong ano. Kaya di ko matapos yung luwa sa bahay. Basta ano pa lang. Matol. Oo. 110. Ano talaga pag namamahinginan nila lang. Alam na. Pahingin ang galaw. Ano talaga. Hindi na pa pinagpit natin. Kalasan mo kasi isip mo. Tol, kalasan mo. Wala ko. Hindi kasi tayo nag-aaral. Hindi na natin. Sayang ka din. Ay, tapos. Tapos oh. Hindi ko sa labakan. Maghanap ako sa ito. Baba ka. Tapos ka na. Edit na. Buti ka pa, doon ka na sa inyo mag-i-edit eh. Mga i-wifi ka na eh. Ako mag-i-edit pa ako bago umuwi. Hindi yan ma-upload doon. Ang kukulit ko sa sunod kuya. Girang rag. Magdamag nga, hindi pa na-upload. Kaya bago umuwi talaga, dapat naka-upload na, naka-private na. Para pag uwi sa bahay, relax na. Balas ka hapon, kala ko tapos na. Saan ba yung in-upload ko? Yung dati lang na-upload.
Hahalian ko pa. Ayan po, ilang patong na lang. Tapos na. Hollow blocks. Sakto lang yung halo. Ito ba nga? Dia. Sa. Kita. Ako? Ay, bukas manginip. Kumusta ka, aking mahal? Habang ika'y papalayo, na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ano kaya nila mo? Hindi. Aray ko. Iko. Pwede na. Alala mo ba? O aking mahal,
Nangangako na tayo magkakayaan. Ngunit ngayon ito pa ang iyong pagmamahal. Sana ay pagbigyan aking hiling. Huwag ka lang mawawala. Pag nariyan ka, uy, sumisigla. Ako lamang ang hiling sa'yo. Sana ipagbigyan mo ko. Huwag ka lang mawawala. Sumubok ko hindi at nagbigay ng itunay na pagmamahal. Kuya Arnel, Ade, magagamit mo ulit, Ade. Amunali ko yun, ano? Ayan po, tapos na rin dyan. Ayan. Sarado na. Sabi nung anak ni Ate Bedang na makikita raw yung ulo niya pag nagsisiya. Ngayon hindi na makikita yung ulo. Sarado na talaga. Buo na ang CR. Doon. Balik sa damata. Sakto natin sa ito. Alpot, patapos na nga kami. Yun. Isang mata na lang ilalagay, tapos lalagyan yung mga butas. Tapos na. Ayun na. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng viewers talaga. Thank you. Lahat mga sponsor, thank you. Makulimlim pero mainit. Ay, natapos din. Ayun, siyempre yung partner ko ngayon, si Kuya Jewel, ang ating partner. Papa ni Miss Palawan. Lagyan pa natin ng halo. Patigasin mo lang po. Mga kahigyan. Dalawang Pwede ah. napatong tama. Good man, yan. Makatigas. Baka bumali pa.
Butahan ko pa. Kaya na. Ito na yan. At yan po, tapos na nga po kami. Siyempre, mag-linis lang dito. Time check natin, alas 2:02. Alam na, habang nagpapahinga, mag-edit, umuulan pa naman. Tapos mag-upload, ma-private man lang. Tapos mamaya uwi na tayo. Kasi umuulan. Hindi tayo pwedeng mabasa sabay. Naka-ano naman ako, naka-raincoat naman tayo. Pero yung paa, basa pa rin. Yan. Tinatapos na lang. Yan po, tapos na nga at pakita ko sa inyo yung accomplishment namin yung araw. Ito. Yan. Okay na siya. Yan. Paikot. Okay na. At dito sa labas, ayan na siya. Okay na, okay na. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Yun. Thank you. I love you all. Bye-bye.